Ako po yung representative ng jowa mong may sapak. Sana maubos na yung mga luha. Ay, tumigil na kakaya mo! Ayaw tumigil. Ito po yung pinakamahirap sa trabaho namin. Oh! Yung kahit umiyak at kailangan masaya ko. Bakit ka umiiyak? Buntis mo si Nicole. Buti Or na lang. wala, may tagas yung mata niya. Ay, tumigil na luha ako, nakakairit. Kanina pa ako nandyan sa labas eh. Hindi ako makaakyat kasi ayaw tumigil ng luha ako. Tapos sabi ko, malapit na magtambalan. Tapos ayaw tumigil ng luha ako, nakakairit. Ako po yung representative ng jowa mong may sapak. Kahapon lang masaya kayo, biglang the next day, umiiyak siya. Oo, ganun po yung mga babae. Nakakabwisit. Anyways, ay, sana maubos na yung mga luha. Yes. Ganun po talaga sa buhay. Minsan may mga bagay na hindi ka ini-expect tapos nangyayari. Kung ano man yung iniiyak ko ni Koy, isang bagay na hindi ko naman normaling iniiyak. Bigla lang talaga siya. As in sabi ko, hala, bakit ako umiiyak? Bakit ayaw na tumigil? Nakakainis. Ay, natumigil na kakaya mo! Ako hindi ko alam kung bakit! Oh my God, ang luwak na talaga! Hindi po talaga tumitigil. Ayaw tumigil! Ayaw maubos! Ba't ayaw maubos? Nakakaloka yung ayaw. Promise, as hindi talaga siya tumitigil. Oo. Ano kayong mga pampasaya? Ay nako, sige na nga, check out ko na nga yung mga naka-add to cart. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.